kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Naibag malamyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipot dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At simulan nga sa bahay di programa, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kanata di pagkayam yung Mr. IKL, Idi Kalman Laeng, Manong Nemi Ruiz. Kamapkablawa kitirembag nga malem kada kay aming nga sangapada na imbag rabi kada kitirabi di ta lugar yon yaman nga aldaw ti ayan nyo kita nga pasad ti lubong apablawon na kayo ti happy watching Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng Manong Nemi ta inteksen dati kabok tirimuar iti huweteng. Urek lang pa yes, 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 yes! Opat nga limit manong name iti inabak ko, bukod ko nga numero. Sa kinitak na iti patayak manong name, nga enlistak, ada nakasurot kanyak, duwamet nga limit, duwa nga tao. Nakaw, nakakasagasa na kinitay nga aldaw manong name. Siyempre, pasagsagawisi waka nga nagtugaw, nga agura iti umay gumatang, iti sigarilyo, candy, taglaklako iti bangketa manong name. Laklako iti sigarilyo, candy, agpatpatay iti huweteng, kaya nadapay na kitay face mask, kada face wheel, windshield, windshield, nga lakok, aglakwak pa yung nangirapin pa yung aglakok ti medyas, kada panyo, labakara, ken agat-gata nga kiti daan nga alahas. Nanumula yung manong name iti kasasaan ko, ang imno ada swerte kastoy, kad siyempre, manong limit sinabak ko. Manong tupad na 10% kan baratok kada iti pinangabak ko. Irit at daw masadag. Aray, Palistor, oo. Adri mo, adentex daking ka? Adem pare? Adri mo rin? 32-27. Uy! Apay, nangapak ka? Oo! Apay, nangapak ka? 32-37 si Tayak. Apay ngamin nga saan nga 27. Naglaing tibang ka niya. Ini rabi, trimuar. Di rabi agit 35-29. Ito ibigat, first ball, 28-34. Nag-minus 1 na lang. Gawin. Kati na mayak, -1, sa ko dinansing. 32-37. Ngayon, -2, -1. Opo, namukla ko mo. Kinon ko na naman ang name. Di ka wana yung malukla ko sa pare. Sigarilyo ka. Ang pagbayad ko. Sige, ilibre kang ka natin, may stick. Okay na nga ba ka? Nagpangaba ka kalat, dito limit. Opo, si kabalat na siya, na pare sa toro. May sama-sama tayo masadag kanyak, manong name, ti amuda siguro ka talaga, nga nangabakak. Ka talaga mat ka nangabakak. Pare, insurat mo na dito, nakita kayo, 4 limit, saan? Patayam? Una bukod mga numero.
Han, maka nagriro ka. Tinsurot ko kay 30 to 17 hanggang 30 to 27. Sa bagay, agliblibak ka man nunusahan. Kuwatang mo nila tareta. O, sigarilyo ka. Uno candy. Libre? Uwan. Oh, nangabak ka. Nagpangabak ka lang, pare. May sama-sama tinagtayaman nung Nemi. Kasi man nung pangabak ka, siyempre, ato na kita'y maawis kong agtaya. Anong ataman ng tisumaron, pare? Kahit -2, -1. Basta baka -3, -2. Kadi? Lapadasim nagtaya, gasag-gasag. Nabanin manong Nemi di magasin ti kabo. Ton bigat pare. Wano itong rabi siguro umaalak di kwarta. Apa yaman? Arot na ngabak eh. Naabak bangka? Hamot ka di. Taha mo maabak ti bangka. Ito rabi wano itong bigat. Itong bigat latan pare. Tapos ibaga ka na tayo nangabak iti sagkay sa kalimit. Ay, mabali mo pa ilan dito ang ipabali agad magtid ka pa ilang. Kabo. Sige, muna masapol mo. Ikan na kundi ka good din nabak ko na. Sige. 30,000 na ito lang. Sige, paunom na 30,000 mo tapos nadagyan mo tiyo alit ko. Nangtid manong Nemi, puro saglilima sa puro saglilima gasot. Apo ginaawat ko matinasaw ko in wallet, sagsak sa kawiso. Apo. Naging ka manong Nemi, iti nakiktutak laengin, iti at-ada. Ada ng dugsul, iti likudak, kat ko na hold up! Sos, hold up. Ubing manong Nemi, hold up! Kunana. Sila maitim ka. Iti kita eh. Kusta di balasan ko. Kumusta? Ginararakop ko ng amloyan manong Nemi tag 28 nga babae nga anak ko. Nga nilili. Ni mamang mo. Ito Jenny. Dadya papa ako, Jenny. Abi din na kayo tumasidag. Kamu, kung anak, sige, asit na belantan ni papang mon. Hold up ko na. Umindak man hold up na na. Kung tumasapol ko nga binti ko, barong arwatek, recognition me into no Friday, papa. Kapay the honor mo? Nada. Very good. Sala ka na pinasabado, titig ko ka. Ano ba iti kayat mo? Basta na dyan, ikatang gulat na pinasabado. Di mo kayat nga daw. Kwentas na? Ano ang alahas mo? Kahit ko pa, pa. Okay. Ikain ka ni mamang mo. Iba ka mo mas nagritoy. Na kayo, nagpapauyo. Sabi ang papauyo. Saan kami nga umay, ken ka? Saan ka nakabat ka nga makita? Di ka ba't na umay sa Jibalay? May iliw kami ken ka, papa. Sige lang mailiw. Ni pa'y mama, ha? Kaya iliw ka na ni mama. Ayaw ba ni mamang mo tagsalita ka? Payapayam na tana. Pinayapayak ba nung Nemi ni Los? Ti ina ni Lili nga putot ko. Inikat naman nung Nemi ti sunglasses niya. Ama, nakitak mo nanti naray-ray nga mata. Oh, ikaw ang tanak mo. Taing kamin. Kumusta? Gustoy. Pagmis pisuot ka. Anak ko mga rod. Umisamak. Uminsam ka. Kung magdadagti ko nga, igatamon nga sagot arwatin ti ni Lili. Kalbasan na, gumatang ito ti pangrabi tayo.
Umay ka? Umaya. Talaga? Umaya. Sigurado ka? Umayak ko na kumayak. Sige. Magdag ka nga roti kwarta. Tawag ko ti wallet ko anong name medyo inlingwit ko basit atin ang bilang. Oh, mano yan to eh? 10,000. Ito mo kami na, noon mo tagin na wallet mo. Hinuldap na kalakart anak mo. Dahil nagyan na, aduletan. Na yun ang paya, gumatak matibado. Sige, ninayonak. Nikakapay 5,000. Ano kwarta amin, pang? Hoy, pagatan ka ha? Tibadong, kinanya mo takayat mo. Ha? Umayak to ng rabi eh? Umayak to. Ngayon magura ka at bagakin ka. Apay pang, umayak to ng rabi eh? Ngayon masapol nga sa paan ti maturog. Uy pang, magdanangam sa anak nung madisturbo ka na kayo kinimawan. Mawatan ka pa. Anak ko yan. Saan lang ang siya tikisan mo? Kisan pa ni mama. Ato tao. Kinam na yun. Nasingak ti ba nagpatayak ti wedding yan. Antang rin Lili. Ba, ingat. Urayin na ka ha. Uy, umayak na umayak. 15,000 manong name tina-hold up da kanyak. Hanga bali dakil man tinabak ko, di ba? Aray, siya, daya ka lang. Sigarilyo kayo. Ha? Candy. Nagpangabakan sa ka talaga, pare. Huwag, nadabasit. Aray, natatitig nangabakan na. Ay, may salimit! Orisak, sagisa ka malimit. Yung mga pati kwarta. Itong bigat siguro, anong ito rabi. Nung maalak ito na rabi, umayon ito alam ni bigatin. Sige. Mangpauna ka latang rin. Awan hala na. Ora sa 5,000 ka lang. Sa sabat babatin. Talagang aduga kayong hold upper Nang ng hold up kanya kita. Pagkatapos hold up na ko na. Nangarot kita kasapulan mo men. O sige, sa 5,000 kayo. Nada, paunahin. 10,000 doon batin. Baka doon sumana sobaro namang hold up kanya dito. Uwan manong nemi naragsakak idiray dengal daw tamalaksid ganangapakak kan nagpangabakak. Ado pa iti may manan nagtayakan ngayak manong sa imay dagiti agina dalus kini Lili manong nemi. Manong nemi mailiwak manin kini Luz. Kaano din na udi ka sa saronggar ko kadakwada. Iti nagpangabakak manin 3 months ago. Manong, agad namanak man ng imiliw. Awan mo din sa bali nga pagkawidak, manong nemi no kasta nga mailiwak no saan nga iti ayandalus. Agmamay sa akon ngagbibiyag manong, kalpasan, nga linaksiddak, dagit anak ko, ken kastamitan ti asawa. Manong nemi, nga pimanaw dan dito Ilocos ket dapan da nagnaeden sa Jezabela. Nalukuwak ngamin iti manong. Huwain. Sogadurak idi ken babaero. Mahanapin na si di manong name iti negosyo. Ada pigarik, ada pultrik. Ngam anyat inaramin ko manong. Na makaigamak ti kwarta, taglakwak kumay ti baboy mo na manok. Diretso, agsapulak iti atong, ibangkak ti sukal. Kung saan manong name itong galdumteng ti galyera, mapanak may galyera. Nalaklakok manong name, dagiti pagsanikwaan. Adoodi ti ririri ti asawak manong name, kan dagiti anak ko. Hanggang sa anak latamot nga nagbalbaliw. Hanggang manong name, pati ti family house me. Na isaldak nga nailako. Nga datamatan ti kapono no apay nga pinanawan dakon dagiti agina. Laksinan dak kanon nga ama.
Akas ba't ti pananglaksid ti asawa kanyak nga asawa. Manong nemi nakadado idi dagiti gagayem ko. No at nakawartam sigurado nga dug gagayem mo. Dawat ditoy, dawat dita, barato ditoy. Mga abakak ba't idi ngayon mapanamin ti inom, babae, barato. Hindi ko agmamalas ako. Ni Los tidaudi nga kinarelasyonak manong nemi. Ado at babae di manong. Namuda nga nakwarta, masdag ti babae. Dumagkit ken ka. Numangabak ka. Deta, bilihan mo ito, bili ito, bilo dyan. Ikatangak mo ito na ti chicks ko, kaya't na. Sa akong tumatin i-hotel. Agpapasak tumatin, agpapas kami matin nga doon. Ngayon sa bali ni Los, manong ni seryoso ni Los kanyak. Manulat tawan na ini, kahit manumat tawan ko. Anak ko, arig na ni Los, manong nemi takasadar na, ti aking tenga ang anak ko. Tsaka mo, no, anyat nakainlaban na kanyak, taratae nga ang anak met. Ngayon, magustuhan na siguro, tama nagregalo ako. Nagregalo ako, idi. Kinapudno naman nung nemi, malaksid kini ni misis ko. Ni Los, tita nagikuwak na virgin. Iso nga sila, impilang kung isot may kadong asawak ni Los. Hindi tamatakwatak man nung nemi nga siyak tinakauna kang kuwana. Talo pa lang ang tawan idi, manong nemi, ti pa nagkakarelasyon mi, sakbay ngayong bagana nga masikong. Iso pa lang manong nemi, tinagbalin nga babaik nga nang baga masikong. Sigurado ka? Apa yung palubos mo? Kada mo mga asawa. Ano nga rod? Kahit pakaragsakak bet. Anak mo na kong kontrol. Orisi ka. Di ka malagos-usar di kundum. Ano nga rod planon? Biyaga ka. Pataklag. Kasi ano no, saan kayo ito masuportaran na yan? Mana? Suportaran na kami Naipas nga idin ni Lili manon nemi idilaksiden nak dagiti anak ken ati asawa. Iding tanarpugan nga namin pinsan manon nemi ti amin. Idi tawam meten ti mangtulong kanyak kadagiti gagayem ko. Wan manon. Sadak mo lagayem dagito no. Ada kwartak. Ngayon di awanan tinamnamahan da kanyak manong nemi nga pakiranudan da dinakpahin kahit ang makita. Dagiti awanan utang. Dagiti no amok la kumaman manong nemi nga kasto ti klase da agayem. Saan ko la kuman nga pinadpadawatan nga inik kanida. Kinunkunak manong nemi. Aging nga amay sa matlang agayem ko itinangawis kanya. Pare sa toro. Anong trabaho mo ritan? Awmat amok trabaho. Awmat umangala ka niya. Agkarpintero Diyak na ruwang tinikat, karpintero pare. Anang arod, agigamlat at kwarta. Baraha. Mangromansa babae. Mapan makipalot. Agisalda. Aglako. Di awan chicks mo. Tsaka mo, siyempre, awang karta ko. Awan di kita mayat kanya ko. Bali, para talakay ka matin. Apay, dapat lang mabalin pala kaya. Sus, hindi ko mga saan. Aking nga, ang tartaray, ti orat, ti darat, ti orat, ti bay sa katao, pare. Darat, aram na. Kahit mo kita, bakante ka. Maka, tasuruan ka nagtrabaho, iti bangkat. Bangketang. Nubrata sa dyan. Naglako ka lang sigarilyo, candy. Karton mo, parang dyan sigarilyo, candy, sigarilyo. Kung naman lang dyan bangketa. Para ka na kita glabas. Paunay matin. Paunay matin nga. Arik na matin, nagpalpalamaak. Kaya na karoon, isot kinayat mo loko. Nagadok kwarta mi di.
Inanom, insugal mo, pinagbabaim. Dalpas mo na nararagsak nga kanito iti biyag mo. Ita, irik na umutan no kasunod rigat. Irida mo manunemi kaslasan ko kayat. Ngim na surusurok na iruam ko. Ipagpindasan na manunemi no naragsak ka mag-isasarita ka rin tao. Agbalindamat a customer. O may da makisasarita, pambaranda, gumatang ti kendi, amulmulmulan da. Uno sa agad pambaranda, gumatang ti sigarilyo, nga sup-supen da. Hindi ko na da. Agpataya ka ti kuweteng. Kunana ka niya. Sige. Ay ka man, nemi nga pimanaw mo ten tagayim ko. Ibati na man, nemi ti pwesto na. Sige, tagay pwesto tan. Tuloy mo lang tan, pare. Sige. Yaman na ka. Tinikanak ti business ko. Negosyante ak itan sika. Hanggang sa maglakok ti kendi kan sigarilyo. Sa pagpahuweteng. No kaya't mo, gatang ka pa, katidaan nga lakas. Mayat, tuwan, among lagi takilatis na. Sige, aramidek. Awan idin ti damag ko na kiti anak ko kanti asawak manong. At idi bakante manong nemi nga nagpanawan nga bodega. Ngas nagmetlag idi ti balay mi. Den ang pinagan ano reja manong nemi isot tinaremaan ko. Buwan nagbalin kas lamaysan nga siled sa jayk nga gawid amaturog. Mga anak latan ti karinderya sa anak aglutluto. No makaringa kon manong nemi. Mapana ko niti bomba, ag dramos, ag toothbrush, mapana kon mamigat it karinderya. Sakto pa nagdigos, kalpasan nagsukatak, mapanak tuloy di bangketa. Aging ka manong nemi, kapag amomta, adang hold up kanya. Hoin, hold up. Ubing, napintas. Palasan ko, sino ka? Siya nilili. Pang? Siya ka no, papang ko, na ni mamang ko. Kinitak. Ni Los. Urak lamakalwa manong nimi nakakita kini Los, manong natawan tinapalabas. 7 nga tawen. Dahil dyan manong name iti damo aparang hold up kanyak dalos kinilili. Kalpasan ti 7 nga tawen manong name. Sipud. Imbaga na kanyak nga masikug nga naminsan ko lang inikkan manong name iti sustento na. Awamit idin ti maited ko tanakurapayak met manin manong. Kat kalpasan ti 7 nga tawen. At iso na ita. Kaduhan na ti anak ko. Ti anak mi. Ara ko pag kumain Los manong nemi ngam nagsanod. Sa bagay adak iti publiko. Dinamag ko na sa dinutayan da. Imbaga na ti address. Umayto. Imintang kaya na ti ima na manong nemi. Adamat ornong ko manong. Pinted ko When? Dahil din manong nemi tinanipudan na ano kasta nga mailiwak agawid ak edisidong dalos kat niya lili. Ngam nabataway manong nemi nga mapanak tawan ti balon ko akwarta. Ngam iti day di nga gundaway manong nemi inuldamnak manin ti anak ko. Ngay sumaten manong nemi ti panangabak ko iti upat alimit ka nagpangabak ka. Nga diya ka bukit nang kanya iti 30,000 nga advance. Recognition na manong nemi ti anak ko tanaling ti anak ko. Ingkari ka nakuhada nga mapanak ti rabi manong nemi. Inikakida ti 15,000. Sak imbaga nga magyawid akton ti pangrabi imi. Ide may apunte kun manong nemi ti pulyetos ko para iti last ball. Napana kun naggrocery.
Sa gimatangan amanon nemi ti liempo ken letson nga manok. Nga dito ti paborito ni Lili manong. Gimatang akmenten ti red wine nga magustuhan ni Luz. Sa gimatang akmenten ti brandy nga para kanya. Manong nemi, gimatang akmenten iti energy drink pagpapigsa para iti napaut ita nga padakpak ko na. Paspaso nga dan nakti anak ko manong nemi kat idi makita na kastao na yung titaray na si Mabat. Ani, dani pa pang kuma. Ma, dani pa pa. Manong nemi si Mabat kat inarakop ko na kinarakop kami. Bisbisituan nak manong nemi, bisbisituak na. Kaya anak pa, dahil may ka nga talaga. Gabuta may iliwak ka. Ken, may iliwak ka ni mamang mo. Kung na ni mama, isalsalot din na kanyak, no? Kayat ko ti maandaan ni ti ading. Kayat mo? Hindi. Kayat ko, papangim, ti salutsod, makaaramid ka ka di. Nusak lang agad sa adyak makaramid. Nung nadwa ka kayo ni mamang mo, makaramid kami. Ni, laklakayan ka kanumot dun ko na tikas ko laak. Kasi nakala ko, lakarakaro ka pa, laklakayan ni lolo na. Kaya anak, nagpipinatag kami kay ni mamang mo. Kaya mi. Amo kasi lutsot kay mamang mo, no, apeng saan nga nag-asawa? Siksik ka kanumot lang tilab, no? Ore laklakayan ka. Nagaragraksak kami manong nemi nga nang rabii kabayatan nga raprapimin kinilos iti iminum. Kinaragak ti basok iti brandy, kinaragak naman ti baso na iti red wine. Tinanggayan mi ti anak mi nga imas kanangan manong nagsira iti latsod nga manok. Lili, pa? Teka rin masapa ka nga maturog. Ano ba? At ang klase mi niya bigat. Dandanan ti recognition mi. May kanto pa no problem. Ipakita kayong ganada ginatang ni mama nga badok ng pidas. Intun bigatin. Intun makariing tayo. Sinapa na nga agpay sumanon nemi tinapanid silad na. Simrekmet manong nemi ni Luz iti banyo. Napanan nagdigos. Si Maruno akmet manong nemi si Mublat nga napan nagdigos. Manong nemi gusto ti ko na ni Lili. Dagiti kaskulaan na siguro sigurado nga laklakayak kanungim ni Lolo da. Huwag manong. Agim, tako na akmaten. Sa anak pa nga tumtumar manong. Basta lakid di adda energy drink. Kayang-kaya. Nagwapo wak iti kagkabanwagak ket oray lakayo kon nga guguban gwapo wak pay lang. Gwapo pa'y manong nemi dito torturusok gabuta talaga nga gwapo. Iti sumre ka kon manong nemi iti silid nga ayan ni Luz. Nakadimlighten man. Ada lamiseta nga ayan ti red wine ken ti brandy. Nakaida nga naulsan ti bagina. Hindi masadegak sa ako impababa ti dayules iti bagina at parangin ti barukong na lamon-lamon ti loko. Abi inikat mo. Diyanak man ka nagbadong ka. Inikat ko lang dito yung balabal ko nga tuwalya ti pagi sak ng gules. Tapos sayang nga sa losoyan. I miss you. Really? Yeah. I miss you more. Sator. Naman ko rin ka.
Kabay lang pa eh. Loko ka. 3 months ago, nga nagkapuwak dito, di ba? Ore ka lang nagpakpakawan. Ano susarem? Baka matake ka, ha? Ano to susarem nga pagpuwa? Di ba, tikas nga age mo, kit masapon nga tumar ka? Gawang pa itong tumarek. Imunumak lang ti energy drink. Huh? Man, di ka mamati? Nga talaga kaya-kaya? Ipakita ka nga. Bulaga. Ah! Nagdakil sa tour. Kinuna naman naming at orela duhan nga ima natin ng pinagbatog na, pinagsaruno na kasta dapat lagrogrungarong manong nemi nga isut insak mula. Inikat na manong nemi ti may sangan takulap na tapno ado ti may isak mula. Oh. Ah. Oh, los. Ah. Oh. Talaga nga nalaing ka, ha? Kayang-kaya talaga. Nga nagtanggan nga talaga. Kaya po talaga nga narugsuak manong nemi yaw awak labong suwak. Inaktal ko ni Suna manong nemi sa ako impatakder kat inamalakon di kiti papibig na Albasan na manong nemi baltug ko ni ti kama. Sa ori na bawan, inagkaktitinged na ginggay ti barokong na manong nemi di kiti dua amansanas iti barokong na slakang kanahin nga virgin. Oh, los. Sa tor. I miss you. Nasaan ka umay, pinasyarin, di ka kumapay may. Di kahit ko kumakit dito ka ngayon rin ang bingang gawin sa to. Yan tangi, di nakamatan kaya ti asawa, datantagdan na. Umay ka sa dyan. Tapno asustik ti pagkawidak. Magkita ka't pagkasaraan tayo. Sa to. Sa turo. Anong name yung pababakpay ti ulok kada ni tinagbaitan di kiti legs na kit orin nala inipit ti ulok babaen manong name tinawas na nga lupunan. Yung duwamat ng imak nga nagpaat nangakali ti panangipit na ti ulok tap na o nawayak manong naming nga agsepsep. At kastaon na ti panagburnok manong nami ti bubun. Muno ti kuweba. Wano saan ka ti disuwa. Saan nagalumiim manong nami nga ng tilmo-tilmon ko na panakaimimas para kanya. Sa tour. Nakapapaotak iti baba manong nami nga nang imbagaan na iti namintlo nga mapanak manen ko na. At least manong nami may tayok-tayok ko ni Los. Nga dito siya po na apay nga saan nga makapanunot pa nga makirelasyon iti sa bali. Tayo lalaki ko mga nawaya nga mga sawa keng kuwana. Siya ti first and last love na saan nga asawa na dun tumitlas siya. Gabota siya to ka lang ti lalaking ipatpatig. Kuan manong nami gabota mapamutin tiriknak in biat konti guwapo nga marmas kumano. Gadadamanin ti pigsa kanalisto dagiti areng engken asug manong nami nilos ako na sa door. Muna tapaspasak manong name paspasak. Sa tour. Yaw awak lang manong name no makadisturbo ti anak mi.
Tamangan ni pagarup ni Lili nga asog iti marigrigatan ti asog ti inana. Tamangan no agtugtog iti daw ti silen. Yamamok manong nemi nga maawatan ti anak mi ti panakailit tunggal may sa kada kami. Dan nakem nakit maawatan nan ti amin. Sakit kalikagum na manong nemi ti maadaan iti ading takayat nakano ti maadaan ti ading. Hindi bagak dayta kinilos manong nemi kat isumot dayta ti daw-dawat kukunana. Taore iso na manong nemi kat kayat naman ti madaan ti may sapay nga anak nga sapay kumatalalaki ko na. Tanarikat no awan ti kadwa awan ti kabsat ni Lili. Ta just in case tawang gasat na kat mapukaw mi awan reserba ko na. Arig na nagpatpat na kami manunimi nga nang nanan tiragsak. Tapno lang may paano yung pinsan ti ili tunggal may sagala kami kenilos. Na ore lulumsad dagiti matami anang bigatan manong. Nga madaman kami sagana na nga pagpapigsa, pagpakaldo. Impakita manong nemi ti anak ko ti ginatang dangarwaten na kitapo. Nga kapimpindas adad da isuna. Pa, sapay ko mata, kanawin kang umay. Baya manak, test kanawin nga ramidag. Hatayo kami nitayin nyo. No, awag kuwartak nga, pagarkilak agad talaga anak makaumay. Kung ni mama, sumapol ka kanot pagkasaraan ti sadyay, o retag rekapton ti klase. Kahit agbasa akton sadyay pa. Sige anak. Pa, nandun adin ko, sabi ko man. Kabigatan na manunemi, so pa nakaawat ko, siyempre, tinayon tinabak ko, na nagkapo, kaning kabo, na inahala na nakintan na kanya. Kastamat manunemi, nagidua nga napangabak ko, apo katakil mo ti barato katakwada. Hinikandak ti sagdo 2,000 da. Sa damanan nagtaya ti ado. Nagkita ak manong nemi ti pagkasaraan mi ket may isang gagaan nga lang apartment. Ket gabo ta masapol ti advance inted ko na. 2 months deposit, 1 month advance. 3 nga bulan man. Iti recognition ni Lili in Matendara ket pimaalaak nangarod kada kwarta. Aduman iti Matendar manong nemi kakabagyan na. Pare sa tawar, pare. Anat awag ko kang kaya ket inauna ka nga amang ng siyak ket angkel nak nilos. Alangan ba't nga angkel ko nang kanyak. Angkel ko nakata na ora inauna ko siya. Amo mas daw kami. No anyat adakin kang kinayat dato ka anak kakalos. Ket napinta si Suna. Ato ta kita karalog king kuha nga guwapo ka dumabak nang iti. Ibiti kon mamuami nga masikog. Sa ibaga na nga adakalo asawa nang tinakasikog. Iti ipakita na ti picture. Ipakita na kata kami ti picture mo. Apay nakirelasyon iti may nga lulom. Sa bali lang nga. Talaga ba't nga napintas napigsa kami ti karisma, pare. Ato nga tamot nga babae ti nagpasag kang nga. Sarasarapay kini ti babae. Pwede ato kwarta. Imbag ta, kinayat nak ni Luz, itilukodan ti amin. Kadam-kadla ni ayat ya. Nagayat piman kanya kitinapudno. Oray ita, tanakurapay akon. Kinayat nakpay lang. Kasta talaga timako na nga pudno ayat. Kinapudno na malaksid kini misis ko. Nilaeng Luz, tinababae kang virgin. Ingkasarak nga ro barong nemi dakit agina kada dakit kun daway nga pasaraya umay nakad kaduan ni Lili nga aglako mano.
isot mga alan ko at pagyaran ti sigarilyo ken Candy, kat isapat na nagiti lumabas. Candy po, Candy, sigarilyo, sigarilyo. Ay walasan ko, may parit ti ubing ang kaglakot sigarilyo. May parit ti ubing nga gumatang ti sigarilyo. Ken may parit pa siyempre naglakot sigarilyo. E bagam ken ipapag mo, ha? Candy lang di mo ilakom. Ilaksi dim da sigarilyo, baka tiliwan da ka. Uno saan manong nemi ket isot manguray ka dagiti agpatayat wete. Eh, taya kita ta. Ano tayayo? Isurat naman, napinas ti surat na. Di ba? Pasarip at makachamba kami manong nemi agpangabak kami. Uno saan kita mangibaga ti numero manong nemi kita. Taya mi mata. Ni, nangabak ka pa ba? Ni, kinaadom ko mo. Mamo na nak, manayin deta. Narigat no aduunan, baka hold up ta. Dito manong namin lugar mi ngayon tuloy ta anak ko tinagbasa. Idin to tinilus manong namin simrekmet ti trabaho ka sales lady ti maestang department store. Kada damat na kita mangipatpadaman. Di mat kabala mo nilos. Uhin. Nagabay kayo kat kunada kat ama na ka, wano sakit lulo na ka. Sadya anak yung kat lulo, anak apo kumitituod. Are, ado da kita mangpaspasyar kinilos di pagtrabaho na. Ado da kita mga aram ng guwana. Baka mat na sukat na kan, pare. Adalat taking guwana na sukat na. Kahit na, kahit mapangko ka sa rito dyan ay asawak, tapaanal min, ti kalay sami, tapos kasta kita makapagkasar kami kinilos. Di kayat nga ta dyan asawang ti paanal, kayat na, taanarod kita, matent pa na kayat na kanya. Tataka din sa bali nga, kadandanan na, awanin. Mangay wala ka kita apo ko na, apo ko mi. Di ka nga mailo ka na kita anak mo kada apo ko. Nagsudat mailo ka niya. Nawaya ko mga umayda. Kas iti may isa nga mali manong nemi nakigtutak. Iti adadamang dugsol ti bakrang ko iti likodak ako na. Hold up! Ano kumat maalam kanyak pare. Naglaklako lak sigarilyo keng genig patpatay iti huwede ang gadgatang iti daan nga lakas. Iti talyawak man. Jojo, kumusta kayo pa? Hindi mo kunain, nga akong kwartam, kat hold upan na. Tapay. Takwar tayo? Dapat basta. Kumusta kayo? Gustoy. Naragsak ka kadamad lang tibig ko? Naragsak ka anak. Mga sila po Diyos. Abi nga, do you aramid din ti, mapag kung magpakawan ka ni mama, do you kayat nagsinublianan kayo? Di na maayat ba ng tias ni mamang mo? Balibang marman. Wala po ka di nga talagang intultuloy mo ito pa nagbabaim. Jojo, idaadok kwartak. Sa sarapay ti babae. Yung hindi awang kwarta kon. At damay sa nga babae nga saan nga nanglipat kanya. Ngay sumit lang tinapututak. Pudong harad itong hasta. Napatpatig ka din na diyang babae kanti anak yo. Ngayon mo ma. Napatig ni mamang yo kanyak. Napatig kay kanyak. Ngayon siya kabatin saan yung siya kabatin saan tak na kayat. Pa, amakit amata kang tulad ta. Ngayon, studio ko na yo. Noon na kami nga anak yun tulad ta. Saan na kami malaksid. Kante ka matkabay lang alaksidan. No, pa kaya nag-uramin di aramid mo. Ngayon ni mama, asawa mo lang isuna. Siguro na sa mga tarigagayan pa yung masublian ti dati nga panagahit na ka.
at dayong mapasamak nagsinumblihan kayo. Kumusta iso na? Okay met, naragsak met. Naragsak ka lagi tayo puko na. Siguro, talaga ni Karias to bro. Yung mapanak to ba nagpakawan ngayon ko na? Amo ka pakawanin na. Ngayon din ako mabaling awatan. Saan kumata nakalikaguman nga awatan nakpay. Kabatang, adan sa bali pamilya. Napatig kanyak ni Los, kente anak mi. Ti kapsat yung inaudi, kapsat yung itirwaro. Napagkasatak pa yung manong naming na pututan ni Los. Kahit lalaki manong naming kahit kaputaon pa di junior ko, nagbalin nga sa Torneo Junior. Nangawari ka nagitoy manong naming kahit da kami kay ni Los Agramanda Junior kay ni Lily. At dani ti higher grade ni Lily manong naming kinintultuloy ko palaing tinagpatay ti weteng. Naglaka ko ti kendi kan sigarilyo, kan naggatang iti daan nga laas. Pasariin nakmat sumarong ka ti, ang kita anak ko, kit pakit-kitak pa ti anak ti asawak. Kaslawan anyaman nila tamot na nga, ag-asawa kami. Nga ta kami, di kita apuko, di kita apuko. Wano lulo, di kita apuko. Lulo, ken lola, di kita apuko. Ano, masarong kara kita, ti umiyak ti may sa karabi, agsubliak tumanin ditoy. Tapos nuri ka sa takit kadanak, lalus ka nagdo anak ko, kaya tuloy ko man, tisang kabasit nga negosyo. Dito nga rin ti pagkasalita, manong nami, kadagyaman naglaona iti anos mo nga nangipasa, head sabi ko man, tagdamot anay batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak nga dibungig, kanagbuya, more power to your program, and God bless, to agyawan na pagayam mo sa tour.